Parang nagbanat yung mga ano ko dito eh. Yung ano mo, spinal mo sir, gano'n, no? Itong ano ko dito, itong muscle ko dito, parang... nag-contract, no? Oo. Eh, hiwalay na kasi. Ito nga, walang-wala, oh. Hindi ko kasi mapaliwanag yung ano. Ito. Okay. Sige. Ito yun, oh. Kailangan lambutan mo ito. Ito, patikas siya. Okay. In Jesus' name. In Jesus' name. Sarap, mami. Grabe yung lagat ko na. Sa'yo din naman, kaso sumisigaw. Kaya di ko masarap. Pero Hindi mo naramdaman ko yun. Sakit kasi. Siningan mo lang siya. Isa ilong, 6 seconds. Buha ito. Yun ang hinahanap ko, mi. Yun ang hinahanap ko talaga. Minsan pinipilit Ay, ko lang ganyan yung sarili ko. Ayaw tumunog. Pwede maputol. Hindi ka naman marunong. Okay. In.